Hindi inasahan ng aktres na ganito ang mangyayari sa kanyang anak. Alamin kung ano ito, kaya tapusing panoorin ang buong video para malaman nyo. Naospital ang anak ni na dating Pinoy Big Brother housemate na si Karen Reyes at frontman ng Silent Sanctuary na si Sarky Sarangay. Sa kanyang Facebook at Instagram post ay ibinahagi ng aktres ang sinapit ng anak na si Lucas. Ayon kay Karen, napansin niya na may mga singaw si Lucas. Inakala niya na simpleng singaw lang ito at mawawala rin. Singaw is not okay. November 4 nung nilagnat si Lucas, akala ko noon sa pagod lang. November 5 lunchtime, kumakain pa siya at nakakadede. Nung hapon I noticed ang pamumula ng gums niya. So when I check it up, nakakita ako ng mga singaw hanggang sa lalamunan. So ako nasingawin, sabi ko mawawala din. So I gave him paracetamol lang for the fever, saad ni Karen. Naisipan rin niya na ipa-teleconsult ang anak at binigyan siya ng antibiotic para sa sakit nito. Ngunit nahirapan si Karen na painumin ng gamot ang anak dahil walang laman ang tiyan nito at masakit rin ang bibig, kaya naman nag-decide na silang dalhin sa hospital ang anak. So nag-decide na ako na ipa-hospital siya. The fact na ang hirap talaga magpa-hospital ngayon. Dumagdag pa ang pasakit dahil before i-admit, need magpa-swab para hindi na ma-isolate with other patients na may COVID symptoms. So we have to wait for 24 hours para sa result ng RT-PCR. November 7, nanghihina na siya. Iba na din ang itsura ng mukha niya, lumalamlam na ang mga mata niya. Dahil nga hindi makakain at makadede, so lumabas ang result ng RT-PCR, which is thank God negative. Dumiretso na kami sa ER, pagpapatuloy ni Karen. Makaraan ng ilang araw ay wala naman daw nakitang ibang infeksyon bukod sa singaw. Yes, na ospital si Lucas ng dahil sa singaw. Dumagdag pa dyan ang tonsillitis. Ang laking pahirap para sa kanya ng mga singaw na to, dagdag pa ni Karen. Hanggang ngayon ay naka-admit pa rin sila dahil mapula pa rin ang gums ng anak, ngunit nakakakain na ito at nakakadede ng paunti-unti. Ayon raw sa doktor ay mababang resistensya raw ang naging sanhi ng pagkakaroon ng singaw ng anak ni Karen. Mga mommies, vitamins is really a must, say ni Karen. Itinigil raw kasi niya ang pagpapainom ng vitamins sa kanyang anak dahil iniluluwa lang nito ang gamot. Dumagdag pa nga ang masyadong pagkain ng matamis ni Lucas at kakulangan sa water intake sa nangyari. Babala pa ni Karen sa mga mommies out there, wag nating baliwalain ang mga singaw. Kahit isang maliit lang yan dahil pwede siya mag-spread sa bibig since it's viral. Sa kabilang banda, Huwebes, November 11, ang kaarawan ni Ay de las Alas. Pero hindi siya magkakaroon ng selebrasyon dahil bukod sa may pandemya, may taping siya para sa The Clash, ang singing competition program ng GMA7. Malusog na pangangatawan para sa lahat at matapos na sana ang coronavirus pandemic para bumalik na sa normal ang sitwasyon sa buong mundo. Ang kahilingan ni Ay para sa kanyang kaarawan. Mula nang tumuntong siya sa edad na 45, ito na ang madalas na isinasagot ni Ay sa tuwing may magtatanong sa kanya. Forever na akong 45, sabi ni Ay nang makausap siya ng sikat na entertainment column Webes ng hapon habang nasa break time sila ng kanyang mga kasama sa taping ng The Clash. Likas na matulungin si Ay dahil nagbibigay siya ng tulong sa lahat ng mga tunay na nangangailangan. Pero
hangga't maaari ay ayaw niyang ipinaalam sa publiko ang kanyang pagkakawang gawa. Sa mismong araw ng kanyang kaarawan, ikinagulat ni Ai ang link na natanggap niya tungkol sa Facebook post ng Alagang Kapatid Foundation ng TV5. Pinalita ng Alagang Kapatid Foundation na tinulungan ni Ai ang mga kababayan natin sa Ilocos Sur na labis na naapektuhan at sinalanta ng husto ng malakas na bagyong may pangalan na Maring. Nakasaad dito sa pananalasa ng bagyong Maring, isa ang barangay Pakang sa mga binaha at iniwang putikan. Sa pagbabalik ng Alagang Kapatid Foundation Incorporation, dala namin ang pampasayang ayuda mula sa Queen of Philippine Media, Ai de las Alas. Ika nga ng mga taga-barangay Pakang, hindi nila akalain na ang isang sikat na artistang gaya ni Miss Ai ay may puso para sa gaya nilang dumaranas ng unos. Muli, salamat Miss Ai. Nahiya sa sarili si Ai sa Facebook post ng Alagang Kapatid Foundation Incorporation ng TV5 dahil ayaw niyang ipinamamalita ang kanyang ginagawa na pagtulong. Higit sa lahat, nag-alala ang comedy concert queen ng bansa na baka maging biktima siya ng bashing at paratangang nang aagaw ng showbiz title dahil Queen of Philippine Media ang pagsasalarawan sa kanya ng Alagang Kapatid Foundation Incorporation. Hindi naman talaga lahat ng tao ay walang pakialam sa mga taong kapuspalad. May mga tao talagang sadyang matulungin at ayaw nilang malaman ng iba. Ang Panginoon na lang talaga ang siyang magbabalik ng grasya kay Miss Ai de las Alas. God bless sa iyo, Miss Ai. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.